Yun mga kasi, ito na naman. Low pressure switch mga kasi. Tanggalin natin to. Lagyan natin ng wire. Lang. So ayun dito sa pressure control niya 1 and 5 is so naka ground na yan. At saka yung 1 and 3 di pa po siya nagka connect. Yan. So ito yung 1, ito yung 3, ito yung 5. So magwiring tayo dito sa 1 and 3. Yan. Kasi pag na-detect na yung pressure na tama na. Kiklik kasi to mga ITC. Ayan, mag-click to. Ganyan yan. Yan. Diba? So, pag nag-click yan, so itong dalawa mag-function yan mga ITC. So, ngayon, aandar yung motor mga ITC. Tapos, pag wala siya, hindi normal yung pressure niya, pabagsak yan uli sa ibaba. At saka open na naman to. So, posible ang mangyari niyan, yung makina mo eh mapapatay po mga ITC, mag-off siya. So, halimbawa, wala nang na-detect na tubig doon sa FRV niyo na ubos or sa tanke. So, nag-low pressure siya or yan, nag-low pressure. So, mag-off to mga KTC kasi hindi na niya na kuha yung tamang pressure. So kung tama yung higop ng tubig mga KTC, mag-on to siya. So dito tayo mag-wiring sa ito, normal. Ito kasi yung pinaka-kuan niya. One. Ground, kumbaga. So, ito yung 3, ito yung 5. So, dito natin ikabit sa 3, tsaka 5 yung wire. Yun, papunta doon sa RO pump. Yan, pabaklasin natin yan mga KTC. Wiring ko lang.